Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. At palagi po kayong idadalangin sa ating Diyos Ama na ipagkaloob sa inyo ang lahat at ang kapayapaan, pakumbaba sa isa't isa at magtulungan, magbigayan at higit sa lahat ay magmahalan. Pagpalang umaga, tanghali po sa inyong lahat. Sana ay palagi po kayong malakas at malayo sa sakit araw-araw. Sa mga sulit ko pong mga subscriber, papasalamat po ako sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan pa po na nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, kayo po inaanyahan ko pong pakipindot at ang subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At maraming salamat po sa inyong lahat. Ay tuturo ko po sa inyo, ibabagi po yung ipapakita po ko yung mga mutya ko kasi Biyernes ngayon. Ipapakita ko lang po sa inyo yung iba nahanap ko. Dito po sila. Mutya ko, ito po yung nahanap ko kagabi na bato na puso ng naging bato. Maganda po itong gamitin sa mga pampalubag loob. Ito puso ng naging bato at mayroon po siyang gabay. Ito po yung gabay niya. Sa mga susunod na araw po ay lahat po ng mga mutya ay ibabagi ko po at ipapakalob ko po sa kanyo kung ano yung kapangyarihan na taglay ng mga mutya. At ipapaalala lang ko lang po sa inyo na ang pagtangan po ng mutya ay dapat po ay mahinahon po lagi at magkumbaba sa isa't isa, magmahalan, magbigayan. Yan po ang gustong-gusto ng mga mutya. Gustong-gusto po yung mga ganong tao, nagpapakita po sila talaga. Kusang lumulutang po yan yung mutya kung talagang pagkakalob po sa inyo. Sapatos, paa. Ganda po rin to panggamit sa mga lakad. Po maraming mga mutya sa loob. Hinahanap ko po pangilang kidlat. Magnetic po siya. Ito yung pangilang kidlat na lampasan. Pasan po siya. Double purpose po yan, lampasan. Po yung sa alitap-tap. Ito po yung buto ng langka. Pero may kwan siya po, parang dalawang purpose po. Ito po parang mata. Maganda rin po yung mata. Makikita mo yung parating na sa iyo. Ito po yung dabis na nakita ko sa may ito mga to gabi ko nahanap, yung iba gabi. O yung alam nyo po yung langgam na may itim na langgam. Ito po yung natagpuan ko doon. Nakalutang po yung malit lang po na ganito. Kalutang po doon sa may lupa. Kalutang.
Malit lang po nakalutang. Parang nakukon ko po na parang tumatas yung balahibo ko. Kasi kasama ko po palagi yung aso ko pag nagro-roaming po ako. Binalikan niya, akala ko ano yung kinukon niya, kinakain niya, dinidilaan, katabi nito. Tingnan ko, ang pinasalitan ko, hindi ko pa masyado nakita to. Nung pagka-kon ko na po ay parang kinuha ko po yung dala ko pong pamalo. Tapos ginanon ko sa lupa, nakita ko parang kontuwa ako. Tapos nung inunti-unti ko pong nakita ko po ganito buo. Ay, kontuwa ako. Pero ang katabi nito po ay yung na langgam, yung itim na langgam. Salamat sa Diyos ka ako nung nakita ko po itong buo. Ito pala yung sinasabi nila na langgam na itim. Marami po siya sa loob. Ganda po ito, pang protection. Ito po, langgam na At tapos yung kulog ko po, dalawa lang po itong kulog ko eh. Yan ang kulog po. Tapos ilan to po, langgam to rin po. Langgam po. Tapos yung buto langka. Utay-utayin ko pong i-share sa inyo kung ano yung bisa po nito, kapangyarihan na mga mutya na kanilang ito po yung sa Sampalok. Ito, pag nabasa po itong tubig, ang ganda po yung green. Swerte po sa negosyo mga to, yung ganito. Parang may sa pag binasa. Ang ganda po ito. Pag binasa po yung mga mutya, ang ganda po yung kanila. Tapos ito parang siya parang ipo-ipo. Ipo-ipo. Ito rin puso. Ganda rin puso. Ganda pong gamitin sa panglubag-loob to. Magnetic po ito. Ito po rin po. Walang langgam po rin to. Pag binasa, yan yung pag binasa ko. Pag binabasa mo po, ganda po. Tingin nila. Yan po. Pag binabasa, kikita yung kanila. Or kanila. Binabasa mo yung mutya, lalabas po yung kanila. Ito langgam. So yung mga linta na natagpuan ko sa dagat, linta, mga linta ko yan. So linta natagpuan ko sa dagat, lintang dagat, mga linta. So yun, nakakon ko po yung bagyo, bumagyo, kita ko yung brown yung tubig. So nakita ko sa linta rin po, pero kulay brown siya. Ganda rin po to, yung may puti sa kakwan, crystallize.
kalahating brown, kalahating puti. At ito po yung sombrero na hanap ko rin po, sombrero ng duwende. Sombrero po ng duwende yan. Ito sa susunod pong mga araw po ay share ko po ang kapangyarihan ng mga mutya, tulad ng mga kulog, kidlat, langgam, yung mga shell na naging bato at linta. I-share ko po sa inyo lahat yung kapangyarihan po ng mga mutya. Abangan nyo lang po sa isusunod ko po. Untay-utayin ko po isusunod po. Sana po huwag makalimut pong mag-subscribe at paki-pindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo, sa mga solid ko pong subscriber po. Sana po huwag po kayo magsawang mag-subscribe palagi at mag-like and share. Paki-pindot na rin po ang bell icon para lagi po kayong updated sa akin sa susunod na video. At sa mga baguhan po, sana po palagi po kayong magsubaybay ng Hiwaga ng Pangasinan. At marami po ako ibabahagi mga orasyon, mga iba't ibang orasyon, mga gamit po nyo. Ang tagubilin ko po lang po sa inyo ay bumili po kayo ng notebook at lahat ng orasyon ay sulat nyo lang po. At sa tumatagal na araw po, panahon, maikukuha nyo po yan, mai-share nyo po rin sa mga anak nyo, apo nyo. At ipagkakaroon ko pala sa inyo yung ginamit ko pong kompleto pong poder, bakod, balabal, pundo. Sa mga baguhan, dapat po yun po ang gamitin po. Ipapakalob ko po sa inyo yung ginamit ko po, ginagamit ko araw-araw pag nadidevotion ako, para may magamit po kayo, pang-protect nyo sarili. Pagkatapos po yun, ang gawin nyo po pag halimbawa ginagamit po nyo yung kompletong poder, bakod, balabal, pundo, ay kahit basahin nyo muna sa notebook, isulat nyo po sa notebook, tapos habang nagkukan po kayo, habang tumatagal po, mai-memorize nyo rin po yan. Pagkakalob ko po sa inyo yun para may magamit po kayo. Dapat po pag nagkuhan po kayo ng kompleto mga pundo, balabal, pundo, bakod, ay dalawa pong gagamitin nyo para ma-suporta nyo po yung isa. Kung nanggagamot na po kayo, ay isusuporta po nyo yun. At yung babagay ko mga bakod, balabal, pundo ay kompleto po yun, ay napakalakas po yun na ginagamit ko po sa araw-araw. Babagay ko po sa inyo para magamit po nyo. At pag gusto nyo na po manggamot, ay gamitin po nyo yun. Dasal po lang po ng isang Ama namin at sunod po nyo yung kompletong poder. Kahit hindi nyo na po i-devotion yun, hindi na po kailangan pong i-devotion yun. Basta kada paggising nyo sa umaga, gabi, pwede yung usalin yun kung makon po kayo. Halimbawa, may time po kayo na magkukuhan po, hindi kayo busy, yun, dasal po nyo yun.
Kahit basahin nyo muna sa notebook para pag na-immerse nyo na po, ay usalin nyo na po sa isip lamang po. Yun ang tagubilin ko po sa inyo. Pag nagpa-practice po kayo na nag-aaral pa po ng kapangyarihang lihim na gawa ng Diyos, ay kahit usalin nyo po muna sa kopyahin nyo muna. At the best po pag nagdi-devotion po kayo ay sa po yung tahimik na lugar. Kahit wala po kayong altar, kung pumasok kayo sa kwarto o kung wala po kayong kwarto, pwede na rin po sa basta tahimik lang po. Magtirik po kayo isang kandila kung wala po kayong altar. Tapos dasalin nyo po yun. Wala pong problema yun sa mga basta tahimik lang po ang lugar. The best talaga kung sa kwarto talaga para sarili nyo po ang wala pong posible yun kung basahin nyo sa notebook yung pinagsulatan nyo, tapos habang tumatagal po ma-memorize nyo po yun. At kung gagamitin nyo na po talaga ay sa isip lamang po, binibigkas sa isip lamang po para matuto po kayo na mag-spiritual. Maraming salamat po sa sana po naintindihan po yung ibig ko sabihin, at subscribe po kayo, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lang. Shout out po sa inyo lahat. Bye-bye po.